welcome again to our channel. So, ang pag-usapan natin ngayon ay logarithm. So, find x. So, meron tayo example 1 tsaka example 2. So, i-recall natin yung rules ng logarithm, yung inverse ng rule ng logarithm, yung log m x. Yung inverse niya ay x, then log m. Log, yung b ay base, then yung n ay number, equals e ay exponent or power. So, ito yung n, number, yung base, si e magiging, kasi si e ay exponent, so e, yan ang rules ng logarithms, madali na siya tandaan. So ito, sagutin natin ito gamit itong rules. So 2, solution, 2, 3x, 64. 4, divide 2 ay 32, 32 divide 2 ay 16, 16 divide 2 ay 8, 8 divide 2 ay 4, 4 divide 2 ay 2. Ilan yung 2? 1, 2, 3, 4, 5, 6. Ito yung base, 6. 2, ilan yung call? 6. Oh, yan. So, pwede natin to apply to dito, to dito. Diba? Baba lang si 3x, so 3x, then log 2, then baba si 6, 6 log 2. So dito makancel natin si log ito. Ang matira si 3x at 6. So divide natin siya. Si x divide kay 6 over 3. So yung value ng x ay 6 divide 3 ay 2. Ito yung answer niya. So check. Ito yung example number 1. So, example tayo number 2. Example natin number 2. Log 8 and m equals to 2 over 3. So hanapin natin si m. So find m. So sundin lang natin yung rules din to. Solution. Solution. Ito si base. Ito yung n, ito yung number, ito yung exponent. Ito. Yung m, sundin natin to. Yung m equals, then ito si base. Ito na si base. Ito si 8. Ito exponent. So, 2 over 3. M, ito yung 2 over 3, itong 3, itong index, itong third roots. So 8, pwede natin ito cube roots kasi ito yung 3 yung index niya. So 3. Then meron siya 2, ito ay 2. Then cube root ng 8. So 8 divide 2 ay 4, 4 divide 2 ay 2, 1, 2, 3. So ang cube root ni 8 ay 2. Then, meron pa siya exponent of power, m. 2 times 2 ay 4. Ito yung sagot niya. So, check. Kung hindi ka pa nakasubscribe, please subscribe. And press the bell para lagi kita update sa mga bago kong video. Please comment. Thank you, my friend. Bye-bye.